sa mga health personnel, hindi dapat nakalimutan ng tao na nasa ilalim pa rin tayo ng COVID-19 pandemic at hindi pa maaari ang mga super spreader events na kahalintulad nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang balitang yan ay hatid sa inyo ng Dunkin' Donuts. Samantala, kinwestiyon naman ni dating Pandemic Response Task Force Advisor Dr. Tony Liachon ang sinabi ng Department of Health na posibleng sa mga susunod na linggo ay maaari nang ilagay sa Alert Level 2 ang National Capital Region. Sa isang tweet, tinanong ni Liachon kung paano magagawang ma-downgrade ang alert level status sa Metro Manila ngayong mayroong pagtitipon-tipon ng maraming mga tao sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Mula nang binuksan ulit ito sa publiko noong Oktubre 16. Nauna nang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na nakikita nilang maibaba sa Alert Level 2 ang Metro Manila kapag magtuloy-tuloy ang pagbaba ng naitatalang bagong kaso ng COVID-19. Pero sa mga nakalipas na araw, sa kabila ng mahigpit na pagbabawal sa mass gathering, ilang libong katao ang bumisita sa kontrobersyal na White Sand area ng Manila Bay. Ayon pa kay Department of Environment and Natural Resources, USEC, Jonas Leones, noon lamang araw ng Sabado, Oktubre 23, sa mahigit 50,000 katao ang bumisita sa Dolomite Beach. Nangangambang ilang mga eksperto na magsilbing super spreader event ang pagdagsa ng maraming tao sa naturang lugar sa harap ng pandemya. Sa iba pa mga balita, isinailalim na sa inspeksyon ng team ni Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Chairman Benhur Abalos ang Manila North Cemetery na matatagpuan sa lungsod ng Maynila. Layunin umano nitong makita ang ginagawang hakbang ng pamunuan ng sementeryo at ng mga pulis na nakatalaga sa naturang lugar. Bilin ng MMDA Chairman, mahalaga pa ring masunod ang mga patakaran sa ilalim ng guidelines ng Alert Level 3 bunsod ng COVID-19. Inuna lamang ngayong araw ang Manila North Cemetery dahil ito ang pinakamalaking sementeryo sa bansa, habang isusunod naman sa isasagawang inspeksyon ang iba pang mga himlayan sa Kalakhanga, Maynila. Ang resulta naman ng imbestigasyon ng Ombudsman sa Department of Health kaugnay ng kanilang pagkukulang sa mga health workers sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic, posibleng ilabas sa loob ng isang buwan. May pag-uulat si Bombo Gerald Uleb. Halos tapos na raw ang investigasyon na isinasagawa ng Ombudsman kaugnay pa rin sa sinasabing naging kapabayaan ng Department of Health sa mga healthcare workers sa kasagsagan ng pagtama ng Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 sa bansa noong nakaraang taon. Ayon kay Ombudsman Samuel Martirez, kabilang sa kanilang tinatapos na imbestigahan ang naantalang bayad sa mga namatay na healthcare workers, maging ang nangtalang pagbili ng mga personal protective equipments o PPEs. Kabilang pa sa mga inimbestigahan din ng Ombudsman ang 100,000 test kits na binili ng Department of Health umano'y kakulangan at irregularidad ng DOH na naging dahilan ng pagkamatay ng mga medical workers. Naging paglobo ng mga namatay at nahawaan ng COVID-19 na mga medical frontliners at ang nakakalito at delayed na reporting ng mga namatay at kumpirmadong positibo sa COVID-19. Sa pagtaya ni Martirez, mailalabas nila ang resulta ng investigasyon sa loob ng isang buwan at ito nga ay sinimulan noong buwan ng Hunyo noong nakaraang taon. Maliban dito, sinabi ng Ombudsman na iniimbestigahan pa rin nila ang paglipat ng Department of Health ng 42 billion pesos na pandemic response funds sa Department of Budget and Management Procurement Service. Kung maalala, ang naturang issue rin ang dahilan ng isinasagawang investigasyon ng Senado at House of Representatives. Una rito nung nakaraang taon, 5 mataas na opisyal ng Department of Health ang sinuspindi na ng Ombudsman dahil umano sa delayed na pagre-release ng kagawaran sa benepisyo ng mga healthcare workers sa kalagitnaan pa rin ng COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Personal na nagtungo sa tanggapan ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division ang negosyante na si Jake Huson para ireklamo ng kasong libel sa ilalim ng Cybercrime Prevention Act ang talent manager na si Annabel Rama.
Kasama ni Huson sa paghahain ng naturang reklamo ang kanyang abogado na si Attorney Larry Gadon. Sa reklamo nito noong Oktubre 20 ay nag-post sa kanyang social media account Instagram si Rama ng mga mapanirang payag laban sa kanya, personalidad at karangalan. Gigit pa nito malisyoso ang mga payag ni Rama at mapang-insulto sa kanyang pagkatao para siraan ang kanyang reputasyon sa publiko. Wala anyang katotohanan ng pahayag ni Rama at ang mga ito ay pawang mga espekulasyon lamang. Layon lamang anya na naturang town manager na iuraka ng kanyang pagkatao sa gitna pa naman ng kanyang pagtakbo bilang opisyal ng gobyerno. Paalala ng NBI sa publiko maging maingat sa mga binibitawang pahayag sa social media lalo pat may kaabkibat itong kaparasahan gaya ng kulong at multa. Sa mga sandaling ito, dumako naman tayo sa bansang Japan para kumuha ng mga karagdagang update hinggil dito sa kasalan ni na Princess Mako at ng kanyang fiancé na isang commoner. Nasa kabilang linya, si Bombo International Correspondent, si Bombo Lea Bartikin. Yes, Kongbawa, Bombo Dave at Bombo Jane at sa ating mga kabombo at mga ka-Star Nations mula Luzon, Visayas at Mindanao. Isang mainit at naglalagablab na puso ang pagbati ko sa inyo dyan, lalo na sa malamig na gabi dito sa Japan. Ang temperatura namin sa ngayon, Bombo Dave, ay nasa 14 na sentigrado siguro ang lamig namin dito ngayon. Kaya naman sa araw na ito, naghari nga ang pag-ibig, Bombo Dave at Bombo Jane, dahil talaga nga namang nasunod ang puso ni Princess Mako at ni Kei Komoro at hinamak nga nila ang lahat upang magpakasal sa araw na ito. Nangibabaw ngayon ang mensahe nila ng bagong kasal na si Princess Mako at Kei Komoro matapos ang opisyal nilang pag-iisang dibdib sa araw na ito. Simple at payak lamang ang nangyaring kasalan kung saan pumunta lamang ang dalawa sa isang local marriage registry sa Yokohama at pumirma sa kanilang marriage contract. Walang mga seremonyas, walang kainan at wala man lang nangyaring reception. Pagkatapos nito ay opisyal na nga na naging Mrs. Mako Komoro ang dating prinsesa at tinalikuran na niya ang lahat upang makasama ang kanyang kinapupusuan na si Kei Komoro. Pagkatapos ng pirmahan ng mga dokumento ay umalis na nga sa palasyo ang dating prinsesa kasama ang kanyang kabiyak. At nagbigyan naman nila ang bagong kasal ang publiko sa kanilang huling press conference kung saan ipinagsigawan nga ng dalawa ang kanilang mga pananaw sa isa't isa. Sinabi ng dating prinsesa na humihingi ito ng paumanhin sa lahat ng mga naabala ng kanilang pag-iibigan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang kasalang ito ay isang necessary choice para sa kanila dahil wala nang iba pang papalit pa sa kanyang kabiyak na si Kei Komoro. Mariin din naman ang pamahayag ni Kei Komoro na mahal niya talaga ang prinsesa at ito ang nais niyang makasama sa buong buhay niya. At sa kabila nito ay buhos pa rin naman ang samot-saring protesta laban sa pag-iisang dibdib nitong dalawa. Ngunit kahit na ano pa man ang sabihin ng iba, para sa buong sa bagong kasal o para sa buong mundo ay nakita nga natin ang tunay na pag-iibigan sa araw na ito at nanalo ang kasalan nila at para sa kanilang dalawa panalo pa rin ang pag-ibig sa araw na ito. Bombo Jane at Bombo Dave. Bombo Lea, during the press conference, nabanggit ba ng dating prinsesa kung ano ang nakita niya sa kanyang boyfriend kung bakit nagdesisyon ito na pakasalan at iwan ang kanyang responsibilidad? During sa press conference nila kanina, Bombo Jane, ay ang mariin lamang niyang ibinanggit ay wala na daw talagang makakapalit pa nitong si Kei Komoro para sa kanya. Kaya importante para sa kanya ang kasalang ito kahit pa man kung ano pa ang mga napagdaanan na nila at alam na niya ang lahat ng pagkatao ng taong ito ay bukal pa rin sa kanyang kalooban na magpakasal dito. At sana nga daw ay susuporta na lang ang mga tao sa paligid nila at lalo na yung mga nagpoprotesta pa rin dito.
Bombolea, si Bombo Divito, kanina ba doon sa kanilang press conference, ayoko naman maging spoiler sa magandang balita hinggil sa pag-iibigan ng dalawang ito, Bombolea, pero nabanggit ba nitong si Kay Komuro kung yung patungkol naman sa money scandal na kinakasangkutan ng kanyang ina at ano yung tugon naman dito ni Prinsesa Mako, Bombolea? Yes, nabanggit nga yan ni Kay Komuro at sinabi nga niya na itong mga pasaringan, mga sinasabi nga tungkol sa kanyang ina ay hindi naging hadlang sa pag-iibigan pa rin nila dahil nga ang nangingibabaw sa kanya ay ang kanyang matinding pag-ibig dito sa prinsesang ito. At kahit na nga meron ito at inamin niya na totoo namang meron itong iskandalo, bahagi ang kanyang ina ay nasa siguro nakaraan na ito at ngayon ay ready na sila para sa kanilang buhay na magkasama bilang mag-asawa. One last question na lamang, Bombolea, kanina na ipakita mo sa ating video sa ating Facebook Live yung parang pamamaalam ni Princess Mako sa kanyang mga kaanak at sa kanyang mas batang kapatid. Bombolea, kamusta yung kabuuan ng huling pagtatakbo nilang mag-anak, Bombolea? Yes, masasabi nga natin kahit na sa mga videos lamang nito dahil nga ito na ang huli nilang siguro pagkikita o bilang isang membro ng imperial dito sa Japan ay naging emosyonal itong pamilya ng prinsesa sa kanilang huling pagtatagpo sa katunayan nga nakita natin na niyakap pa siya ng kanyang kapatid. Itong pagyakap na ito, Bombo Dave, ay minsan lang makikita sa mga royal bloods, hindi sila talaga nagpapakita ng kanilang mga emosyon or mga touchy na mga gestures, pero itong gesture na ito ay isang malaking pahiwatig sa prinsesa na kahit man malayo na siya at mag-aasawa na siya, ay nandun pa rin ang kanyang pamilya at susuporta pa rin para sa kanya. Naku, magiging kabahagi ka na rin talaga ng kasaysayan, Bombolea, lalong-lalo na sa pag-iibigan ng prinsesa at ng isang commoner, Bombolea. With that, maraming salamat sa iyong report, Bombolea. Yes, maraming salamat din, Bombo Dave at Bombo Jane. At mula po rito sa Japan para sa Bombo Network News, ito po si Samurai Bombo Lea de Los Santos Bartiquin, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 6:48 na ng gabi. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts. Dagdag pang mga balita, bilang naman ng mga bumabiyaheng newly overhauled LRVs sa MRT3 umakyat na sa 32, bagong mga FFU sleepers naman sa MRT3 Depot 100% nang naikabit. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Umakyat na sa 32 ang bilang ng mga bumabiyaheng newly overhauled light rail vehicles sa linya ng MRT3. Ito'y matapos ma-deploy ang mga ito sa main line. Siniguro ng pamunuan ng MRT3 na dumaan sa masusing quality at speed test upang masigurong ligtas patakbuhin ang mga bagong overhauled light rail vehicles na ngayon ay nakakapagserbisyo na ng mga pasahero. Ang general overhauling ng mga bagon ng MRT3 ay bahagi ng malawakan at komprehensibong rehabilitasyon ng linya sa tulong ng maintenance provider nito na Sumitomo MHI TASP. Nananatili ring nasa 30% ang passenger capacity ng mga tren na may katumbas na 124 na pasahero kada train car o bagon o 372 na pasahero kada train set. Upang mapanatiling ligtas ang biyahe ng mga pasahero, mahigpit din ang pagpapatupad ng health and safety protocols. Samantala, naikabit na ng pamunuan ng MRT3 ang nasa 573 piraso ng mga bagong fiber reinforced foam urethane o FFU slippers sa depo na ginagamit pang suporta sa bahagi ng tracks na may kailangan nito. Pinalitan ng newly installed FFU slippers ang mga luma ng wooden sleepers sa depo tracks na naging sanhi noon ng lubusang pagkatagtag ng mga tren, bagay na nakapagdudulot ng problema sa mga sensitibong piyesa nito.
Ang mga FFU slippers na ginagamit pang suporta ng mga switches, turnouts at crossings ay gawa sa synthetic material kaya't mas matagal ang lifespan at less prone din sa weathering. Matatandaang nakumpleto na rin ng pamunuan ang rehabilitasyon ng mainline tracks noong nakaraang Holy Week maintenance shutdown matapos mapalitan ang mga natitirang turnouts sa linya. Sa pagkakakumpleto ng FFU slippers sa installation sa depot tracks, mas matitiyak ang swabeng operasyon ng mga tren mula mainline hanggang sa depo nito. Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa mga nais na mga maka-experience ng masarap na simoy ng hangin at malamig na temperatura, yung Baguio City abay muling binuksan sa mga fully vaccinated ng mga turista. Nakatutok sa balitang iyan ang Bombo Radio Baguio. Muling binuksan ang Baguio City sa mga turista, partikular sa mga fully vaccinated na mga turista. Gayunman, hindi kasali ang sa mga papayagan na ang mga manggagaling sa lugar na nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine, Modified Enhanced Community Quarantine, Level 4 at Level 5. Ayon sa alkalde ng lungsod, bahagi ito ng hakbang ng lokal na pamahalaan para mabuhay muli ang ekonomiya ng Baguio, kung saan isa ang tourism industry sa pinagkukunan nito ng malaking revenue. Aniya, 2,000 lamang na individual registrations ang papayagan sa ngayon at magbabase ito sa Electronic Travel Authorization o ETA reservation system. Maalalang isinara muli ang City of Pines sa mga turista o non-essential travel noong buwan ng Agosto dahil sa presensya ng Delta variant at pagtaas ng kaso ng COVID-19. Batay sa bagong alituntunin na inilabas ng Baguio LGU, dapat na 2 linggo ang lumipas mula sa vaccination date ng turista bago ito makwalipika na bumisita dito sa lungsod. Kinakailangan lamang ng turista na gumawa ng account sa visita.baguio.gov.ph. Samahan ito ng valid ID at ilagay sa account ang schedule ng pagbisita at least 1 araw bago ang biyahe. Sa mga fully vaccinated na turista na nasa legal na edad ay kailangang i-upload at dalhin ang vaccination card o ang kanilang vaccination certificate. Gayunman sa mga hindi bakunado o partially vaccinated na 12 to 17 years old, kailangang magpakita sila ng negative result ng antigen o RT-PCR test na isinagawa sa loob ng 72 oras bago ang kanilang pagdating sa lungsod o kaya ay sa health screening sa City Triage. Magdedepende naman sa desisyon ng magulang o adult guardian kung isa sa ilalim sa testing ang mga edad 11 pababa at gaya ng dati mula sa border checkpoint, dadalhin ang mga turista sa City Triage para sa health screening at verification ng QTP at mga dokumento. Ipinapaalala sa mga turista na mahigpit at palaging sumunod sa mga minimum health and safety protocols at sa mga batas at ordinansa ng lungsod at ipinapayo na rin sa mga turista ang kanilang pag-check-in lamang sa mga accommodation establishments na nakatala sa Baguio Visita at pumasok sa mga business establishments na may safety seal mula sa city government. Sa ngayon ay pinaghahandaan na ng Baguio LGU ang posibilidad na pagdagsa ng maraming turista sa mga araw sa darating na araw ng Sabado at Linggo, lalo na at papalapit na ang araw ng Pasko. At yan nga ang huling balita mula dito sa Bombo Radio Baguio. Para sa Bombo Network News, Bombo Bridget Marcasi para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa City of Pines, Basta Radio. Bombo. Bombo Bridget, kasi kung tutuusin, napakarami na rin ng mga naitatalang mga fully vaccinated na mga individual dito lamang sa Metro Manila. Pero kamusta naman yung paghahanda na ginagawa ng Baguio City pagdating dyan sa kanilang traffic rules o yung pagdating sa daloy ng trapiko, kung inaasahan nga nilang dadagsa talaga yung maraming mga fully vaccinated ng individual dyan sa Baguio? Bombo Bridget. Yes, at kung ang pinag-uusapan ay ang traffic rules at meron namang hinanda ang Baguio City Police Office na contingency plan na yun ang sinusunod nila para sa pagpapatupad ng mga trapiko at pag-check sa mga dokumento ng mga aakyat dito sa syudad ng Baguio at ganun na rin para maipasigurado na malimitahan hanggang 2,000 individual lamang ang aakyat sa Baguio sa isang araw. Bombo Dave.
Okay? With that, maraming salamat, Bombo Bridget. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, 3 namang magkaanak patay matapos saksakin ng kanilang padre de pamilya dahil daw sa selos sa asawa. Maki-update tayo sa report ng Bombo Radio Dagupan. Ang nakikitang ugat ng pananaksak sa isang padre de pamilya sa kanyang asawa, anak at biyanan sa lungsod ng Ordaneta. Ayon kay Police Major Roel Albano, ang Chief of Police ng Ordaneta PNP, na naaresto ang isang 58 anyos na ama na nakilalang si Ismael Marorumsar na matapos itong pagsasaksakin gamit ang kitchen knife ng kanyang mag-anak. Hayag ni Albano na may isang residente ang tumawag sa kanilang himpilan ukol sa umano'y nangyayaring away sa naturang lugar kung saan nirespondihan nito ng kanilang kapulisan. Sa kanilang investigasyon ay pasado 1:30 ng madaling araw ng pinagilan ng kanyang asawang biktima na si Judina La Peña sa kanyang asawa at sospek na nagamok, ngunit sa halip ay tumigil ito at sinaksak nito ang kanyang asawa. Sinubukan naman na awatin ng biyanan nito na si Josefina La Peña na isang senior citizen at ang kanyang anak na si Umayra na 13 taong gulang, ngunit pinagsasaksak niya rin ito. Nasa kustodiya na rin ng Ordaneta PNP ang suspect at makaharap sa kasong frustrated parricide. Nag-aawat sila madaling araw kaninang umaga, inaawat nitong si Bianan na si Josefina at imbes na tubigil ay kumuha ng itong patalim at sinaksak itong kanyang Bianan at yung asawa at nung makita yung kanyang anak. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Joanna Altisig nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa mga Bombo International News. Pumanaw na ang dating presidente ng South Korea na si Roh Tae-woo na isang decorated war veteran na nagsilbi ng malaki pero kontrobersyal na papel sa transition patungo sa democratic elections mula sa pamumuno ng mga authoritarian leaders. Inanunsyo ng opisyal ng Seoul National University Hospital ang pagpanaw ng 88 anyos na dating pangulo pero hindi naman tinukoy ang dahilan ng pagkamatay nito. Magugunita na mula noong 2002 ay kumina na ang kalusugan ni Roh matapos na sumailalim sa surgery dahil sa prostate cancer na sinundan pa ng ilang beses na pagkakahospital sa mga nakalipas na taon. Magugunita na si dating Roh ay dating conspirator pero kalaunan ay nahalal bilang presidente. Bago pa man matapos ang kanyang political career ay hinatulan pa siya ng pagkakabilanggo dahil sa treason at korupsyon. Ipinanganak siya noong Disyembre 4 taong 1932, anak ng isang mahirap na magsasaka sa Talsong County. Malapit yan sa southeastern city ng Taegu. Nag-aral siya sa Korean Military Academy sa Seoul at kalaunan dumalo sa Psychological Warfare Course sa Fort Bragg, North Carolina. Nagsimula ang kanyang military career noong 1950 hanggang 1953 sa kasagsagan ng Korean War at siya ay kalaunan naging commander naman ng combat unit sa Vietnam War. Sa mga sandaling ito, sabayan niyo po kami sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 60 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod